sa iyo. Kaya naman, importante o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara sa Vida Vaccination! Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Maya pagat panapon mo naman po karen kay katamong karatig bayan, karatig balen, nepo, keti Guagua, ing balen na po ning Sasmuan, balen na ning Florida, ning Lubao, Santa Rita, Porac, San Fernando, Bacolor, ano pa ba, Candaba, Minalin, Macabebe, Apalit, saan pa nga ba, Santa Ana, Masantol, yes, and Arayat. Yan, Maya pagat panapon po, kaya kayungan. Yes, and Maya pagat panapon mo naman kaya buong lalawigang Kapampangan. And of course, etala po kakawani ding bayan or city, the city of Mabalacat and city of Angeles. Yan. Good afternoon, especially those people there in Clark Airways. As the curtain falls, it'll never be enough. As you drive me to my house, I can't stop these silent tears from rolling down. You and I both have to hide on the outside where I can't. Yan. Nakalimutan po nating i-loop yung ating welcome to the family. Yes, welcome to Pamilyang Kapampangan, yung ating mga tagapakinig sa, anong tawag dito, sa Bataan, especially there in Hermosa, in Orani, and of course, in the province or in the it is also a province there in Zambales, in Tarlac, and Pangasinan. The whole region 3, the whole Philippines. Magandang hapon po, isang mainit na hapon sa bawat isa. Welcome to the family. We're glad that you have. Yes, I'm very glad to have you with us here to share all your ideas, your opinion regarding family matters. And of course, sa ating society, always remember that the family is the main component po ng ating society, ng ating pamahalaan. Wow, that is Tagalog. Of course, let's have the beautiful after
afternoon to all of our listeners there in United Arab Emirates, ang ating mga kaibigan dyan, ang ating mga kamag-anak sa United Arab Emirates, especially there in Dubai, in Riyadh, in Jeddah. Hello! Hello sa inyong lahat. Isang mainit na hapon sa inyo. A true family. Welcome to the Yeah, welcome to the family sa ating mga kababayan doon sa United States of America. There sa LA, sa California, kina Sir Rolly Songko, sa mga Manulid family there. Hello! Good afternoon. Oh, no. I'm always in error, no? Mayap Abengi po kay Kayungan. Good evening to all of you there. Sa ating mga kaibigan, kamag-anak sa United States of America. May we learn to love each other. Yes, may we learn to love each other. Napakaganda po ng ating awitin talagang welcome to the family. Sa ating mga kaibigan, kamag-anak sa Canada, sa Australia, in London, Paris. Hello kay Kuya Milo Manakob. Hello, good afternoon to all of you there. Sa ating mga OFW, mga kababayan sa Israel, sa ating mga kaibigan, to all of our friends there in Pakistan. Hello, and to the whole world. Hi, hello, good afternoon. A very good day to the whole world. as we grow in love, and may we always be to you what God would have. And of course, I like to greet kung meron po tayong tatay ng bayan. Sabi ko nga, meron po tayong kuya ng bayan, si Kuya Jun Panganiban and his beautiful wife, Madam Sienna Panganiban. Sana po magaling na po kayong lahat na magpapamilya. And sa aking kumare kay Rosalie Manalang Oedea. And of course, happy birthday to Hazel. Hello Hazel, good afternoon anak. Happy birthday Keka. Happy birthday! Happy birthday! And of course, sa aking kumpare, ayun, nandun siya ngayon, si paring Alduin Malyari. Yan, good afternoon, pare ko. Kabisi na kitang computer na. Hello to all of you, yan. And of course, sa ating mga Sangguniang Bayan members, and of course, sa ating Vice Mayor, Sajid Khan Yusuf. Good afternoon to all of you. And of course, sa ating mga officials dito sa munisipyo, sino pa nga bang aking mga natatandaan? Si Kuya Raul Nagit, si Ate Tess, yan, Tess Malyari, there in Assessor's Office, kay Sir Navarro, the treasurer, kay Suset, dito sa budget, kay Ate Vance, dito sa ating accounting office, kay Ate Lloyds, kahit na siya retire na. Sino pa ba yung ating mga natatandaan? Si Ate Elsa Pantino, yan, sa ating MPDC. Okay, good afternoon to all of you people here in the municipality of Guagua. Isang mainit na hapon sa inyong lahat. And of course, hindi ko po makakalimutan batiin ang aking mahal na principal. Na po, the energetic, the kind, the most understanding principal, ang aking pong mahal na Madam Eloisa C. Luzong. Hello, good afternoon po sa inyo, Madam. And of course, sa ating mga former principal, kay Madam Jesus Agustin and Madam Estrelita Baluyot. Welcome to Pamilyang Kapampangan! And of course, ang ating mga avid listener here at Pamilyang Kapampangan. Hello, good afternoon to Ludwig Sunglao. Yeah. And of course, speaking of Ludwig, let's have Ma'am Beth Sunglao. Good afternoon po, Ma'am Beth.
welcome to our program today. Yan, and of course, si Ma'am Susan Ginto Serrano greeting us. Hi to the viewers and listeners of Pamilyang Kapampangan, Radyo Guagua 99.9 FM, ing istasyong magmalasakit at lulugod kareng tao. And of course, with our beautiful Ma'am DJ. Wow, good afternoon po, sabi po ni Ma'am Susan Ginto Serrano. Welcome po, Ma'am Susan. Yes, and welcome also sa ating friends sa school, si Ma'am Nida Lacandola Aguas. Yan. So sabi po niya, hello friend Doc Ning, listening here. God bless. And hello also to you, Ma'am Nida, kay Kuya Olet at saka kay Regine. Ang maganda mong si Regine, yan. And to the bunso of the family, hello, Maya Pagat Panapon, kaya kayong may papamilyang Aguas, karin keng Mexico nga ba? Wow, may si Ma'am Susan Ginto Serrano sa atin, meron siyang requested song, Can't Smile Without You. Wow, by Barry Manilow. Thank you po, sabi niya. So, you're welcome po, Ma'am Susan. Tingnan nga natin kung pakilinya na, Mr. Technical Man, yung ating requested song na Can't Smile Without You. Yes, of course, I can't smile without all of the listeners and watchers, followers of Radyo Guagua. Yan. Okay, and also to Ma'am Meds Luna Maniulit is watching also. Good afternoon to you, Madam Meds. And sa aking former student who is always watching also, J.W. Raquel Gueco. Yan. Good afternoon to all of you. Si Madam Luda Dural, hindi pa siya naka-sign in, pero dala-dala ko na po rito yung kanyang pledges, yung mga Toblerone. Po, asan na ba yung ating mga Toblerone? Eto, yan, no, yung mga winners ng Toblerone. Pwede nyo na pong i-claim dito sa ating station at saka yung ating mga 1 tray egg. Yan, okay. Sino ba kasi mga winners natin yon? Let's see the name. Yeah, for the Toblerone, we have Christine Vergara and Richard Santos and Kenneth Malyari. Yan, yung isa po nating anong tawag dito? Technical man dito, si Kenneth Malyari. Nanalo siya ng Toblerone. Okay, so happy eating, happy sweet day to all of you. At yung mga winners natin ng 1 tray eggs, si Becca Alberto and John Christian Kubakob. Pwede nyo nang i-claim ang inyong mga prizes dito sa station. Iiwanan ko na lang sila dito. Bahala na yung mga technical man. Just bring your ID. Any ID na magpapatunay na kayo ang mga winners dito. Okay? So, maraming salamat po kay Ma'am Luda Dural. Siya po ang nag-provide ng mga ito. Mga pinaraffle natin sa ating anniversary. Yes. And coming from Jennifer Mendoza, sabi po niya, pa-shout out po Rivera family at Mendoza family. Yes, so shout out. Good afternoon to Rivera family and Mendoza family coming from Jennifer. Request song po, Permission to Dance by BTS. Yeah. At labis na nasaktan. Dakala salamat po. Okay, so ililinya po natin yan. Mr. Technical Man, pakitingnan yung ating mga requested song para naman masaya, makonsuelo yung ating mga listeners dito. Okay? Sabi po ni Jennifer, dakal, salamat po. Yeah, you're welcome also. And now, to start our hot afternoon, let's have this requested song, I Can't Smile Without You. Okay. You
Good afternoon to Ate Beth Yumol. Hello, Ate Beth! And also to Linz Ocampo. Sabi po niya, hello po, Ma'am Ning. Hello, Linz Ocampo. Maya pagat manapong keka. And also to Kelvin Rivera Serrano. Hello, Kelvin! Hi, Ma'am. Sabi niya, hello, Ate Beth. I miss you. Glad when you're glad. You only knew what I'm going through. I just can't smile without you. You came along just like a song and brightened my day. Who'd have believed that you were part of a dream? Now it all seems light years away. And now you know I can't smile without you. I can't smile without you. I can't laugh and I can't sing. I'm finding it hard to do anything. You see, I feel sad when you're sad. I feel glad when you're glad. If you only knew what I'm going through, I just can't smile. Now some people say happiness takes so very long to find. Well, I'm finding it hard leaving your love behind me. And you see, I can't smile without you. I can't smile without you. I can't laugh and I can't sing. I'm finding it hard to do anything. You see, I feel glad when you're glad. I feel sad when you're sad. If you And let's have Loving Arms by Dixie Chicks. If you could see me now, the one who said that she'd rather roam, the one who said she'd rather be alone. If you could only see me now, if I could hold you now, just for a moment, if I could really make you mine, just for a while, turn back the hands of time. If I could only hold you now. I've been too long in the wind, too long in the rain, taking any comfort that I can, looking back and longing for the freedom of my chains, lying in your loving arms again. If you could hear me now, singing somewhere through the lonely nights, dreaming of the arms that held me tight. If you could only hear me now, I've been too long in the wind, too long in the rain,
taking any comfort that I can. Looking back and longing for the freedom of my chains, and lying in your loving arms again. I can almost feel your loving arms again. Yeah, that is Loving Arms by Dixie Chicks. Yan. Welcome again to the family. Alright, still, this is your DJ Ma'am Ning. Yeah, and Ludwig Sunglao has requested song here. Sabi po niya, pa-play po song Ma'am Ning, Side Gentleman. Yan. So, syempre, nag-hello si Ludwig Sunglao sa atin. Sabi po niya, hello po, Ma'am Ning. Pa-shoutout po, number 1 Radyo Guagua 99.9 FM. Yeah, and of course, he loves so much. Love you. Sabi niya, Radyo Guagua. So, thank you so much, Ludwig Sunglao. No, ang ating avid listener, avid watcher ng ating pamilyang Kapampangan. Yan, isa rin po si Ludwig na nagpadala ng ating cake nung ating anniversary special, yes. And today, yung hindi po natin napag-usapan last week, we're going to talk about the mandatory military service. Yan. So sa ating mga listeners, watchers, pakitype nyo po sa ating chat box dito, ano ba ang inyong pananaw dito sa mandatory military service? Kailangan nga ba ito ngayong panahon na ito? Ne po? And of course, meron tayong bisita rito mamaya. Ang ating pong former student and also SK Chairman of Santa Ursula Beres. Kaya po, mamaya nandito siya para mag-share ng kanyang experiences and ang kanyang point of view also about this mandatory military service. Yan. So, Ma'am Susan, Ma'am Beth, yan, Kelvin, si Lynn, sino pa ba? Si Jennifer Mendoza, si JW Raquel Gueca, Ma'am Meds Luna, sino pa bang nandito? Si Ma'am Nida, yan, si Ma'am Nida, Ma'am Beth, okay, Ma'am Beth Sunglao. Po, hindi pa nakasign in ang ating mahal na Ma'am Luda Dural, ang ating at ang iba pang ating mga listeners dito sa pamilyang Kapampangan. So, ang ating topic ngayon, yung pinopromote ni Sara Duterte na mandatory military service. Po, actually, nung kaming high school, meron na kaming Citizens Army Training or CAT. Po, maganda yung experience namin noon. Of course, meron po tayong laging what they call this, in every rule there is an exemption dyan. Ang magaling, no, na kung saan ay na-apply ko yan nung when I was applying a job in Manila. Po, yan, nag-Manila girl po tayo kahit napapaano. Po. Yeah, totoo yan. Akala mo lang, no? Ako'y nag-Manila girl. Nya po nga ko Manila, lakad-lakad ko ka rin. Po, medyo meranop ko at may gisan no rin candy kung dala-dala. At kay bat, sakto ka pa masay ka rin kay Manila. Balo yun na po yung kakaluluwa na niyang magumpisa ko pa mo kembie ko. Po, nangas kanina. Meranop ko na pakaranop, Diyos mio, corazon. So, ka man pwedeng mamawas, karet ang daralan mong pera, nung ali, ka makauli, kete Pampanga, ka pwedeng saling nano pa man. So, sakto lang mo rin pera mo, sakto saktri. Okay? At ing melyari, uli nga la ko nga pangan, dear listeners. My goodness, map na mo, menakit kong nanini itang mango tree. No, nakakita ako ng isang mango tree. Okay?
So, ano pong ginawa ko doon sa mango tree? Kunyari po, tulid-tulid ko ka rin. Kinangwa ko po karetang tulod na nitang punong mangga. Tulod. Nano retang tulod, pota balada rin tao, nano itang tulod. Ne? Yung pinaka-young leaf ng mangga. Yan, ne po. Sila po, nanguha ko doon. At yun ang pinampatid ko ng gutom ko sa Manila. Ne? So, atinta mo pong apa pala ka-rening training sa Reni. Okay? So, yun po ang experience ko sa pagiging C80 ko. At saka, Diyos ko, hanggang ngayon, daralang ko king kanakong pa maglakad. Kalakad ko ka nun, sundalo. My goodness! Okay? Akit siya po DJ Ma'am ng Kenwal Balam, sundalo siyang maglakad. Kaya po, wala mo sundalos ko, wala mo lupa ko talaga, lalo na pa mo kalupa kitang ka na akong pauna ka na pulis, ne? Apa pagkamalanda akong pulis muna ng kalupa na. Pero, ing melyari, mas kaila ka na ako rita, mas strict tula uling based on the feedback na receive ko karela kareng eskwelahan na pagturuan ko naman na pareho ko lang kayabe kareng school sa military schools or PNP schools, marine schools na linuban ko naman eh. Kasi po, tuturutan mo naman college kasi anyang face-to-face pa yan eh. So, mas strict tuya po ka na ako kanuitang ka na akong pauna ka. Si Captain Michelle Agneta Gaviola yan. Kapitan na po siya ngayon. Alright. And, ano pa bang karanasan ko rito sa C80 na to, no? Sa Citizens Army Training na ito. Ang tawag dito. When I was being interviewed, kasi nag-abroad din ako noon eh. Kaya lang, hindi po ako natutuloy na paglabas ng bansa, okay? So, one of the interviews kasi ganito yun eh. Sabi sa akin, paano kung halimbawa, alam mong at the end ay merong hindi magandang resulta ang inuutos, ang pinapagawa ng boss sa'yo, sabi ng Chino, no? What if that at the end of the instruction with you of your employer, there is something wrong that will come out, sabi niya, what will you do? Are you going to still implement? Are you still going to make the job? Because you are a professional, sabi niya sa akin. So, sabi ko, no, I will follow my boss. Remember that obey first before you complain. Wow. So, tandaan po natin yan. Tayo po, no? Obey first before you complain with your employers, no? Kasi maging boss ka muna bago ka mag-complain. Tama ba 'yon? Yes, tama 'yon. Okay, so na-shock sa akin yung Chinese national na nag-i-interview sa akin noon. No, before I'm going to China sana magcha-China ako no? Medyo mataas yung offer sa akin doon because I'm a professional nga. And of course, medyo sila sa ating English, no? Medyo amazed sila sa ating English, impressed sila. Yan, okay? So, sabi ko, obey first before you complain. So, to all of the, what do you call this? Mga subordinates dyan, okay? Mga rank and files. Obey first before you complain, okay? Alright, so, ayan, marami na po akong na-share sa inyo tungkol sa C80 na yan. At, of course, sabi ko nga kanina, merong, what do you call this, an exemption to the rule, ne po. Siyempre, hindi naman lahat ay sinusunod sa C80. Pwede ka rin magreklamo, pwede kang, you can assert your opinion, your ideas, if it is not fitting, yan, o, Diyos ko, man, English na po, DJ Mamning, my goodness, ano ba yan? Okay. Diba? So, medyo meron din po kaming hindi sinusunod when we were in 4th year high school there in our alma mater here. Okay? Hindi po kami sumunod tapos medyo nag-quit kaming lahat. Diba? Dahil sa naman kami talagang magagaling noon. Wow, pinapromote.
Yeah, totoo yan. Magaling kami sa CAT. Okay, so kami nag-quit as flight leaders. So, ang nangyari kami ay naging, what do you call this, mga model flight kami. Yan, ginawa kaming model flight. Wow, no? Naging model flight po si DJ Mamning at ako po yung nasa pinakaunahan kasi ako po yung pinakamatangkad sa kanila. And of course, dahil ako yung sa unang-una, ako yung sinusunod nila sa pagmamarcha. Wow! Diba? So hanggang ngayon, idaralang ko ito. My goodness, lawin niyo po rin shoulder ko, maka-back shoulder ko yan. Diba? Po, tapos lumakad ko talagang matulid ko katawan. Diba? Wala mo, sundalos talaga. Diba? So, naging model flight kami at kami yung mga pinaglalaban. Yan, kung nakalaban namin kayo, yan, sa GNC, kung nakalaban namin kayo, mga taga SMC, mga taga Sacred Heart, yan, yung mga iba't ibang high school dito sa Pampanga, nagko-contest kami dito sa plaza noon, no? Ang dami naming kalaban noon, pero kami ang winner! Yes! Akala nyo lang. Yes, ako yon. Ako yung nasa harapan, okay? So, magaling po kami. Kaya nga tinawag na model flight kami. Walang makatalo sa aming mga formation. Talagang, wow. Nepo? So, baka nakalaban nyo kami na taga GNC Batch 86. Wow, pinromote ko pa yung aking batch. Hello mga batchmates ko dyan. Alright, okay? So, yan po ang aking karanasan. So, akala siguro ng iba, no? Kapag sila'y nag-CAT, nag-ROTC, hindi ba enjoyable? Enjoyable po yan, no? At magiging disiplinado ka talaga, ne po. Kaya nga siguro ako isang disiplinadong tao rin, ne po. Okay? So, napapahabang ating kwento. Anuhin ko muna, medyo anong tawag dito, putulin ko muna ang aking kwento. Let's listen to this beautiful music, which is, I think, requested by Jennifer Mendoza, BTS, Permission to Dance. Alright, let's dance this hot afternoon. It's the thought of being young when your heart's just like a drum, beating louder with nowhere to guard it. When it all seems like it's wrong, sing along to Elton John and to that feeling we're just getting started. When the nights get colder and the rhythm starts to falling behind, Just dream about that moment when you look yourself right in the eye. Then you say, I wanna dance. The music's got me going and nothing that can stop how we move. Yeah, let's make a place and live just like we're golden and rolling like we're dancing fools. we don't need to worry, just when we fall we know how to dance. Don't need to talk the talk, just walk the walk tonight. You know just how to break, just get the right vibe, yeah. Cause there's no looking back, there ain't no one to prove we don't got this on lock, yeah. The wait is over, the time is not, so let's do it right. Yeah, we keep going and stay up until we see the sun rise. And we say, I wanna dance, the music's got me going and nothing that can stop how we move. Yeah, let's break our plans and leave just like we're golden and rolling like we're dancing fools. We don't need to worry, cause when we fall we know how to mend. Don't need to talk the talk, just walk the walk tonight. Cause we don't need permission to dance. We don't need permission to dance. Well, let me show you that we can keep the fire alive. Cause it's not over till
Guagua FM. Yes, let's have this song, gentlemen. The requested song of Ludwig Sunglao. So enjoy listening and beating the hat afternoon. 화끈해야 하는 건지 알랑가 몰라 왜 발끈해야 하는 건지 알랑가 몰라 아리까리하면 까리해 알랑가 몰라 we like party 해 있잖아 마리아 이 사람으로 말씀드리자면 마리아 용기 패기 똘끼 멋쟁이 마리아 너가 듣고픈 말 하고픈 게 난데 마리아 Damn girl you so freaking sexy I'm a motherfucker gentleman. I'm a motherfucker gentleman. I'm a motherfucker gentleman. 알랑가 몰라 왜 미끈해야 하는 건지 알랑가 몰라 왜 새끈해야 하는 건지 알랑가 몰라 빨리 와서 난리네 알랑가 몰라 난리 나서 빨리 해 있잖아 마리아 너의 머리 허리 다리 종아리 마리아 Good feeling good 부드럽게 마리아 아주 그냥 헉소리 나게 마리아 Damn girl I'm a party mafia I'm a motherfucker gentleman. I'm a motherfucker gentleman. I'm a motherfucker gentleman. Gonna make you sweat, gonna make you wet. You know who I am. Let's say, gonna make you sweat, gonna make you wet. You know who I am. Let's say, I'm a motherfucker gentleman. I'm a motherfucker gentleman. I'm a motherfucker gentleman. Motherfucker gentleman. Motherfucker gentleman. Radyo Guagua FM. Motherfucker gentleman. Motherfucker gentleman. Motherfucker gentleman. Motherfucker gentleman. Motherfucker gentleman. Radyo Guagua FM. Yes, welcome again to our program, The Pamilyang Kapampangan. Yes, welcome to the family, right? So, ang ating pinag-uusapan po ay mandatory military service. Yan, okay. And maalala ko nga pala, last week kasama po natin si Mayor Dante D. Torres dito, and marami po tayong natutunan sa kanya po na mga ginagawa niya para sa ating bayang Guagua. Wow. po, kasi baka kala po ng tagalabas ay walang ginagawa ang ating mayor. Meron po siyang ginagawa po. Siyempre kaya lang ngayong panahon ng pandemic ay medyo limited po tayo po. So, tiis-tiis lang po tayong lahat ngayong panahon ng pandemya. Okay? So, anong tawag dito? Let me remind everyone
eto, laging pinupukpok ni Mayor ito sa ating lahat no? Yung pag-follow ng protocol, yan, okay? So, lagi po tayong nagsusuot ng face mask, okay? Ako po, bago ako umupo rito, ay naka-face mask po ako. Kaya po, naka-face mask po kami rito. Ako lang pong DJ ang hindi naka-face mask, syempre. So, tiwala naman ako dito at sila, nagdi-disinfect lagi rito. So, always wear face mask. The moment na lumabas po tayo ng bahay, wear the face mask. Ako po, kapag every morning po kasi pag nag-hatching na ako, pag nasingot ko na yung amihan, yung hangin, no, nang galing sa labas, siguradong mag-hatching ako, mag-business ako. Still, even though na nasa bahay po ako, kapag nag-hatching na ako, nagpe-face mask pa rin po ako, okay? So, mag-ingat-ingat po tayo, lalo na ngayon ang Omicron virus ay matindi ang paghahawa niya. Po, madali po tayong mahawa. And tawag dito, pasalamat po tayo sa ating gobyerno at tayo'y binakunahan. Po. So, yung hindi pa po nagpapabakuna dyan, magpabakuna na po kayo. Okay? Para po maiwasan po natin or i-minimize yung effect kung dadapuan ka man ng anong klaseng mutation ng virus na ito, po. So, magpabakuna na po tayong lahat. Always wear face mask and do not forget na physical distancing po tayo. And tapos na yung social distancing natin kasi hindi na tayo lumilibot sa ating mga kamag-anak, hindi na tayo nakikipag mingle masyado. So, sana po yung mga barka-barkada dyan, yung mga inom-inuman dyan, alisin na po natin sa buhay natin yan. Yung inom-inom na yan, sa halip na ipangbili mo ng alak ng barkada, ipambili mo na ng pagkain, masustansyang pagkain ng iyong pamilya. Okay? Yes, yun ang karapat dapat at tama lang na gawin ng isang tatay o nanay, ang pakainin ng masusustansyang pagkain. Iibeta mo po yung karapat dapat pamangan kayong katamong family before na magbisyo-bisyo ka, okay? Kasi yung bisyo na yan ay nakakahina pa ng katawan mo yan, no? So, ayusin po natin ang ating mga buhay-buhay family. Alright? Okay. So, ano pa ba? Lagi po tayong magdala ng alcohol, ng disinfectant. Okay? Kasi po, itong mga kamay natin kung saan-saan naghahawak-hawak ito, no? Tapos, ihawakan mo yung mukha mo. Okay? So, lagi tayong mag-disinfect ng kamay. Alright? Hoy, sino yung... Hi! Dumating na po yung ating bisita. Okay? Mamaya po, atin siyang ipauupuin dito. Alright? Yan si... Hi! Dito ka na. Okay, paupuin na natin siya rito, si Nolan. Alright. So, welcome to the family. Come here. Ginrit po niya yung kanyang wali dito. Kasama ko po kasi si Jamie Hope. Yan. Okay, iusog mo ng konti yung mo, anak. Yan, para ka sa mic. Pakiayos yung mic ng ating bisita. Alright. Pahinga ka muna dyan. Pahinga ka muna, alright? Okay, and sa kanya to, no? Yung mic 2. Alright? Okay ba? Okay, inaayos po yung ating monitor dito para sa ating bisita. Okay? So, let's continue talking. Alright? So, do not forget yung ating protocol po. Lagi po nating ginagawa yan dapat sa ating mga buhay. Dapat nakaano na yan sa ating system. Naka-internalize na yan. Po. Dapat automatic na yan na naka-face mask ka, nagdadala ka ng disinfectant, and you distance from people, okay?
So yan po ang laging pinapaalala ng ating mahal na Mayor Dante D. Torres. Kaluguran nakatapo ning Mayor tamo. Dati-dati mag-post ka king FB, feeling sick ka mo, alam mong mamansing kaya kayan. Pero ngayon, feeling sick ka mo, aroy, Diyos ko, yung buong bayan, yung buong balen, magkaya kaya ka, mag-alertuya kaya ka, mag-alalaya kaya ka. Alright? So, never say na what do you call this? Feeling sick. Bawal yun. No? Tala pa pag nervous din kaya katamong siping baleren, kaya katamong officials na po. Okay, so lagi po tayong dapat maging malusog sa ating pangangatawan. O yan, okay? At lagi po tayong matulog sa oras. Ne po? Okay, so akala po ninyo pang ano lang to, hindi lang ang ating program po ay pang family, pang lahat po ito. So, wag po kayong magagalit sa amin kung kami nagpapaalala lagi sa inyo, right? Okay, so, yan. Ang ating pong bisita dumating ng maaga sa atin. Asan na ba siya? Okay, yan. Kitang-kita na siya sa ating monitor. Okay, so siya po si Mr. Nolan Nico Guevara. Siya po ang SK Chairman, Sangguniang Kabataan ng Santa Ursula. Yan, bumati ka, Nols! Hi, hello po sa lahat ng mga tagapakinig ng ating estasyon sa 99.9 Guagua Radio Station at sa lahat po ng mga nakikinig ngayon, mag-ingat po, keep safe. Laging ba tandaan, may pandemic pa, kaya always observe social distancing and follow the basic protocols. Wow, ganda ng boses ni Nolan. Iba na yung boses niya ngayon kaysa nung estudyante ko siya. Kamusta, Nols? Okay naman, ma'am. Wow. Nakakaraos naman sa gitna ng pandemic. Yeah, sa grasya ng Diyos. Amen. Yeah. Tapos ka na ba ng college? Yes, ma'am. Very good. Ano kasing course mo, anak? HRM po, Hotel and Restaurant HRM. Management. Wow, hotel and restaurant. Magkakaroon siya ng restaurant and hotel Hopefully someday. soon, yeah. Yeah, in Jesus' name. Amen. Yan, okay? Ini po yung metong kong produkto kay Beris National High School. So proud. Siya na ngayon ang SK Chairman ng Santa Ursula, soon to be in the future, soon to be Kapitan. Soon to be, ano pa? Counselor, yes. Soon to be Mayor, why not? Alright. In God's plan. Yes, in God's will, yan. Okay. So, siya po si Nolan Nico Guevara ng Santa Ursula. Sana nakikinig ang buong Santa Ursula ngayon. Lahat nakikinig. Nag-ano ka sana sa kanila. I-ano mo Nag-inform, no? Oo, i-share Yeah, mo. natin. I-share mo yung program natin para makinig sila sa'yo. And medyo maano sila. Hoy, si Nico, nasa radio na siya. Okay. So, ito pong aking estudyanteng to. I think he was my student when he was third year high school, no? Ano pa po nun wala pang ang tawag dito, K-12, wala pang K-12 nung naging estudyante ko si Nolan. Okay, so pag sabi niyo ba niya sa akin, ma'am, ano pong topic natin? Ikos. Para si Mayor, nang topic tamo, ma'am, ikos. Okay, so umpisahan po natin, alright? Umpisahan po natin before na magpe-prayer tayo. There's still 9 minutes before 3 o'clock prayer. No? So, Nolan, paano ba yung nung first year and second year ka, ano ka bang bago ka napunta sa akin, no? Nung high school ka, ano ka bang klaseng estudyante bago kayo napunta sa akin? Actually, ma'am, nung bata-bata pa ako nun, no? Yes. Okay lang. Yung typical na student na laging takot sa guro. Hindi naman siguro. Takot sa guro, lagi ka sumisipa eh. Hindi. Takot mag-absent and laging fina-follow naman lahat ng mga regulations sa school and masipag naman din naman. Hindi naman, I'm not lifting myself
I-lift Pero mo na yung sarili mo ngayon. Pagkakataon mo to, I think na-i-lift mo. I'm a good student since dati Nung first pa. year, second year ka pa lang yan, okay? So, takot kang mag-absent. Yeah, Bakit yeah. takot kang mag-absent? Kasi if you're going to leave one day, tapos may lesson kayo, mahirap i-self-study eh. Mahirap iwanan yung mga subjects na in-explain ng mga teachers, tapos kinabukasan ka lang papasok. Mahirap makisabay sa mga kaklase mo pag ganun. Yan ang sinasabi ko sa ating mga estudyante ngayon, no? Na sana wag silang mag-absent, lalo na sa online class, ne? Yun na nga yung sinasabi mo, Nolen, kahit na nung akong nag-aaral, ganyan ang katwiran ko eh. No? Actually, dinala ko yan hanggang sa pag-doctorate degree ko. I never fell absent. No? Kinukwento ko nga sa inyo, kahit na naka-hospital ako, lalabas ako ng hospital para pumasok lang sa aking pag-aaral. No? Kasi nga, yung sinasabi mo na isang araw ka lang na mawala, maraming mawawalang lesson sa'yo, na pagpasok mo ng kinabukasan, nakatunganga ka sa school. Okay? So, ang program natin, Nolen, ay Pamilyang Kapampangan, Regaining Family Values. Kaya kita gines dito, anak, para maging inspirasyon ka sa mga kabataan. At yung ating mga magulang din ay pwede nilang kapulutan ng magandang aral yung buhay mo at pwede nilang ibahagi sa kanilang mga anak. No? Okay. So, ayan, no? Ayan, mga mahal na magulang, mahal na mga estudyante, mga mag-aaral na nakikinig ngayon. So, ang ating bisita, when he was in high school, takot siyang mag-absent kasi nga baka maiwanan siya ng lessons, alright? And then, pagdating nyo ng third year high school, nung dumapo na kayo sa akin, ano yung experience mo? Actually, kanina takot ako eh, no? Kaso, nung third year, I've turned na everyday excited akong pumasok. Kasi, aside on what you are teaching as a teacher, you teach us how to have more faith and know Jesus. Kasi, do you remember, ma'am, we have topic na parang, it's not about religion, it's about knowing God. Meron tayong, parang may mga time tayo na inilalaan para we open about the story of Jesus, Yes. we open about the Gospels, and Yeah. Usually, pagkatapos ng discussion natin. yeah, oo. Pag meron tayong free time. Yeah. At saka, as much as possible, yung mga examples ko, no, pang Bible, di ba? Yung mga metaphors, I am the light of the world. No, mga metaphors po yan. Metaphor, Yung pagising mo ng umaga, let there be light. Yeah. No, mga figure of speech yan. No, so, sa ating mga kaguruan din dyan, okay? Pwede nating i-integrate, no, i-integrate ang spirituality, ang values sa mga bata sa paggamit ng mga examples from the Bible. Yeah, yeah. No? So, It will help a lot. yes, totoo Knowing yan. every students meron mga experiences sa mga family out on their home, tapos nakakapag-open up lang sila. Luckily, you are our advisor. You taught us how to handle problems when not just in family but also sa lahat ng mga classmates ko. Actually, I am scared when I was on first week nung sa klase natin because my classmates naging judgmental ako, promise. Para silang mga adik. Ay, totoo naman. Diba? And then I naman. was scared, baka mabully ako dito, yung ganon. Pero it turned na para kami magkakapatid. Yes, kasi yung ating section notes ay halo-halo yun eh. No? Kasi Bagsakan na mga... Yes, meron ngang isang school na sabi nila bagsakan tayo ng mga dropouts nila. No, kaya nga binar sila nun. So, ang ibig sabihin niyan, sabi ko, mas magaling kami sa Yeah. inyo. No? Kasi kami, napapatino namin yung mga drug addicts, yung mga dropouts nyo. Binibigay nyo sa Betis High School. No? Pero napapagraduate natin sila na And they've learned a lot of na lessons. mababait, responsableng mga bata. No?
Okay? So, nung third year ka, Ayun. talagang takot na takot ka. On my first week ko. But it Yes. turned as a family. Para kaming magkakapatid lang. And then, Yes. we're all excited to go to school every day. Dahil dun, we have banding. We build a relationship because of you. Because I'm of not- me. Oo, Praise tama, God. promise. Yeah, praise God. And I thank you to that. Yeah. So, yun ang ano ko kasi, Enols, no, nung bilang isang teachers, ang ilapit ang mga estudyante sa Diyos. Yun ang isa kong, kahit na dito sa ating program ngayon, kaya nga, Pamilyang Kapampangan para ayusin natin ang pamilya. Hindi lang naman ang Pamilyang Kapampangan ngayon, tinatawag nga ng taga-abroad na Pamilyang Pilipino ang ating program, no? Pamilyang Pilipino daw. Okay? So, kung naayos natin yung mga estudyante, hindi ba natin kayang ayusin ang ating pamilya? Pamilya. 'Di ba? So, nung nag-aaral ka, nagba-Bible study tayo. di ba? Yeah, actually sa school, meron tayong Bible study. Yes. And nag-boom siya, nag-Bible study tayo mismo sa bahay namin every Yes, week. Every yes. Saturday yun. Oo, nag-extension tayo sa bahay nyo, no? Sa Santa Ursula. Yes, yan. kaya Kasama yung kilala mga tayo students. dun. And actually, a lot of students, pag you teach third year, di ba? And second year students are scared to turn on third year kasi nandun ka daw. But without knowing na si Ma'am Romwar ganito, si Ma'am Romwar ganyan, they don't even know that until they do experience your teaching, your relationship to Yes. the students. And then, ayun, I actually have a lot of youth na hinahandle. And then I keep on asking them, how about, kumusta naman si Ma'am Romwar? And then, ayun, they're saying na, dati takot ako, pero ngayon para ko na siyang ina. Yes. At saka talagang binild up natin ang family atmosphere sa ating... Sobra. Oo, no? Ang strong lang natin dito. Oo. Actually, bandang huli, Nols, naging isa sa aking rule na kung may problema, kung may kaaway, sabihin sa akin. Huwag silang makikipag-away. No, akong bahala sa kaaway nila. So naging rule ko 'yon, classroom rule ko 'yon. Ano man ang problema at saka sa mismong classroom natin, ayaw ko ng away. No? So talagang binibuild up ko yung family relationship natin sa classroom. No? Na akong nanay nyo, kayo mga anak ko. At saka ang nakakatawa doon parang dumami, biglang lumaki yung family. Mami! Mama! Daddy! Yung tawag nyo, no? Kay Daddy. Kay Daddy, oh. Yes. Yan. So, mga mahal na kaguruan, paboren nyo pong maus. Mami, kaya kayo ring anak yo ampo. Deng estudyante yun, pati kay asawa yo, ausan dalang daddy or papane nung nanong piyawsan yun, paboren nyo po. Bangkanita po, affiliate ang family ambience, ne? Okay, so it's 3 o'clock now. Mag-ano muna tayo. Let's have a break for the 3 o'clock prayer. Nasaan na ba yung prayer natin? Mr. Technical Man, baka tayo mapalo sa ating Panginoon. Okay. Papasok ba siya kagad, yung 3 o'clock prayer natin? Hello, Mr. Technical Man. Hala? Yung ating prayer. Baka tayo maano dito. Tawag dito, tayo binibuild up natin ang prayer sa family. And actually, speaking of prayer, na ano ko kay Mayor last week na 6 o'clock in the evening tawag dito. Ayan, ano na yung prayer. Mag-orasyon tana po ngeni. It's 3 o'clock. 3 o'clock in the afternoon is the hour of great mercy. And this time our Lord Jesus Christ died on the cross and redeemed the world. Let us now get our prayer and leaflets ready, so we may pray all together the 3 o'clock prayer. Let us pray. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy,
cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, I trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Amen. Jesus, King of mercy, we trust in you. We have just as one nation started a beautiful 3 o'clock habit. We have just prayed to our Lord Jesus Christ for peace in our country and the whole world. We fervently hope that we started in you this 3 o'clock habit for you to keep and offer a few seconds of your time each day to talk to Jesus and pray for forgiveness of sins and world peace. Oratio Imperata, Prayer Against 2019 Novel Coronavirus. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. God our Father, we come to you in our need to ask your protection against the 2019 and coronavirus that has claimed lives and has affected many. We pray for your grace for the people tasked with studying the nature and cause of this virus and its disease, and of stemming the tide of its transmission. Guide the hands and minds of medical experts that they may minister to the sick with competence and compassion, and of those governments and private agencies that must find cure and solution to this epidemic. We pray for those affected. May they be restored to health soon. Grant us the grace to work for the good of all and to help those in need. Grant this through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God forever and ever. Amen. Mary, help of all Christians, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. Saint Roch, pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, pray for us. Saint Pedro Calungsod, pray for us. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Yes, welcome again to Pamilyang Kapampangan. Still, this is your DJ Ma'am Ning at 99.9 FM Radyo Guagua. Ini po ang istasyon na magmalasakit at lulugod kareng tao. Okay? So, balikan po natin ang ating guest ngayon, si Nolan Nico Guevara. Hello. Nakashare na siya. Ayaw mag-share talaga. Bakit kaya? Anong diferensya kaya? Okay, we are sharing our program, kaya lang ayaw po niyang ma-share. Hindi ko po alam bakit ganito sa FB ngayon. Okay? Anong tawag dito? Yung YouTube kaya. How about the YouTube? Naka-YouTube tayo? Okay. So, mag-shape muna tayo sa YouTube. No? Para ma-share natin sa mga ano natin. Okay, sandali lang po. Tayo po mag-ano dito sa YouTube para po ma-share natin ang ating program. Okay. To love each other more with each new day. Okay, so enjoy listening to our song, Welcome to the Family. Yan. So, gamitin po natin yung ating YouTube para po ma-share po natin. Yes, welcome to Pamilyang Kapampangan. Yan.
na ano mo na, no? Sa Yeah, YouTube? sa YouTube. Okay, so share natin yung YouTube natin. Kung ayaw ng ating FB, mag-YouTube tayo. Okay, so going back sa ating bisita po na si Nolan Nico Guevara. So, naging estudyante ko po siya nung siya ay third year high school. At isa po ito sa aking mga pinagmamalaki. Yan, pinagmamalaking estudyante sa Betis National High School. Okay. Asan na ba yung ating ano niyan, yung ating tawag dito, yung ating FB. Babalikan ko yung aking FB. Ayan, alright. Nakaano na tayo. Yan. So, ano pa bang yung ating karanasan when you were in high school in Betis High School? Natandaan mo ba, Nols, na hinalo ko kayo sa mga contest? Yeah, oo. And it was very lucky time na nananalo naman tayo sa mga contest. Yes. I still remember the competition. It was called Just Chance. Yeah. And some of the lyrics are still sinking on my mind. Yes, no. Ang Ano cute yung na. ano mo doon? Ano yung feeling mo doon nung 'di ba last section tayo? Oh, it was 'Di ba on the last usually section. kapag last section low moral, no? Parang ang baba-baba ng tingin, sa But sarili. they don't even know how to go there. Parang Yes. hanggat hindi nila natitignan. Kasi every students or every individual, every youth, every students, meron kanya-kanyang talino and talent. Yes. And hindi sila nabibigyan ng time or hindi some of the teachers na parang they don't know how to boost the talent or knowledge nung bata. But on what you did to us, ang daming mga rewards, ang daming mga achievements na Yes. Anong feeling mo nung nananalo tayo? actually kasama namin yung high section tapos kami. And then I can't even imagine, wow, I can do this. Kaya ko. Nabubust Yeah. ako. Oo, no? So, yun ang isang technique ko noon para yung mga lower section ay hindi nila tingnan na maliit ang kanilang sarili. And I am the teacher of the first section also. Pinag-mix ko kayon talaga, no? Para tumaas ang tingin nyo, hindi yung iba yung tinuturo ko dito sa taas, iba yung tinuturo ko sa ibaba. Hindi, kundi pare-pareho lang, no? Iisa lang kayong level pagdating sa aking subject, no? So ano yung naramdaman mo noon kung bakit ganon yung ginawa ko sa inyo? Parang it's parang pinapakita sa mga tao na kaya ko kahit na nasa lower section ako. Yung parang nawawalan nabubura yung tingin ng mga iba na sa lower section ka, na ganito ka lang, na ang ganjang ka lang. Yes. No, karamihan sa amin ang tatalino. Yeah, And talaga. we can compete to the higher section. Actually nung nag-ano na ako sa fourth year, when I transferred in fourth year, yung best in English nasa last section. See? Yeah. No, so sabi ko nga, kahit na pagtapatin nyo ang section A na yan versus sa batang ito, ewan ko kung mananalo, sabi ko. Actually, I turned first section when I was fourth yun year. ang tama. susunod kong tanong sa'yo Nols. Nung nag-fourth year ka na, actually, ayaw nyo di ba? Ayaw nyo pumunta. Andun ako sa point na takot ako because of dati I was just maghihirapan ako sa mga honors ko niyan. Kasi when I was first year, I was on the second place. Second place ulit. Third year, I was the top. And fourth year, parang wala akong mapapala ngayong fourth year. Madami kaming matalinos. I'm not saying na matalino Yes. ako. Marami akong kalaban. Kasama ko yung mga valedictorian, salutatorian. Natatandaan ko, Nols, pumupunta ka sa akin, mamayan ko na sa on my first month. Parang ayoko na. Pero I was one of the student of Sir Lampa. Kasi doon bawal you can talk Tagalog kasi his subject is English. And then pag nagsalita ka ng Tagalog, it's your contribution na magdagdag sa class fund.
And then, napansin ko yung sarili ko, ang daldal ko pala. Kaya ko pala. Yes. Ang tahimik ng mga iba kong kaklase. And then, Yes. ang daldal ko lang. Totoo. Actually, Nols, isa sa mga kinakatakutan sa akin kung bakit ayaw nila sa akin is the speaking in English. Speaking English, yan. So, it is a rule that when you are inside my classroom, you cannot speak in other language but English. No? Pero nakakatawa, Nols, nung merong mga, yung later on na, no, bago mag-pandemic, merong mga sections na gusto daw nila kay Ma'am Romar. Kasi nag-i-English daw sila. No? So, when you were in 4th year high school na, yun, doon lalong na-build up yung mo, di ba? Yung talent mo doon. No? Kasi, kayo ni na Nympha, actually, pati si Nympha, pag uwi niya ng Dubai, no? Guess ko rin siya rito. Maganda rin yung kwento ni Nympha, no? Di ba? Okay? Oo, sobra. He was Yes. so, nakaka-inspire lang yung story Yes, niya. yung story ni Nympha. So, magiging guest ko rin siya pag uwi niya galing ng Dubai. Okay, so nung nasa 4th year ka na, ano yung mga naging karanasan mo doon? More on... Biro mo, galing ka ng Lower, last section ng 3rd year. Tapos biglang hinalo ko kayo sa section A ng 4th year. Ano yung mga karanasan mo doon nung nandun ka na? Actually, nung nandun ako, na-miss ko yung 3rd year. Kasi iba yung build as a family nung 3rd year sa 4th year. Pero, andun na din lang naman din ako. And then, I have friends naman din na kaklase ko before na kasection ko na. And then, I've trained myself na, kasi I have no choice. Every day, imimit ko yung mga classmate ko. Every day, ganito yung mga lessons namin. Hindi na, in Jesus' name, hindi naman na pag-iwanan. Yes. Naka-ride naman. Amen. And then, some of them na, hindi naman sa kaya ko pala, may mas ano pa pala sa akin. Yes. Yung may, nakakasabay pala ako sa ganun. Yun, and, Tsaka hindi ko kayo binitawan. until now, actually. Yes. At saka, di ba, Nols, eto, papasok na tayo dun sa dun sa dance natin. Di ba, nag-ano rin tayo noon sa dancing, di ba? Ano naman yung karanasan mo nung tayo sumasayaw na dito sa plaza? Actually, nag-start yun nung 3rd year, no? 3rd year. Oo, 3rd year. 3rd year Third tayo year. nag-umpisa It's, sumayaw dito sa plaza. And then, ang saya. Kasi, we're excited na sana ganito, sana dumating na yung December, Pista ng Guagua, kasi may event na naman tayo. Yung ganun, we keep on keeping And ourselves the people are waiting for Betis High School. Yeah, because of the students are very Yes, talented. actually kung kilala mo si Ate Elsa Pantino dito, lagi, Ning, yung tropa mo sasayaw sila, wag mo silang no? Talagang inihintay tayo ng mga tao. So ano yung feelings mo nung ikaw ay na-expose na sa maraming tao? Actually, we were the first, tama? Yes, Tayo kayo yung ang At then first. tinuloy-tuloy Yeah. natin. Ang saya. Because of, nung first time na yon, it was a very huge for us na sumayaw sa gitna ng plaza. And ang dami kong naging na friends Yes. na hindi ko inakala na makakasama. Actually, sa lahat ng mga nakasama ko, friends pa rin kami ngayon. We're connected. And naboost yung ko doon. I've learned a lot. I've gained some more talents, and I used it. Actually, naging choreographer ako for Yeah. how many years? Di ba, may kumontak pa sa atin na mga agency dyan, no? If I'm not mistaken, it was Pelco. Yes, Pelco, no? Tsaka yung Nawasa, nagpaturo sa atin. Tama. And then, nagamit ko siya, nakapagturo ako Yes. sa University of the Assumption. Oh. So, mga ganun. So, different kinds of colleges, STI. And then, I can't imagine myself, I'm just too young, and then I'm teaching yung ganun. Yeah, yung mga mas pa sa'yo, matanda sa'yo, professional sa'yo, tinuturuan mo sila. College students. Ano yung feelings mo doon? Parang nakaka-lift lang ng na kaya ko pala. I Yes. can use talent by earning a lot of money. Yeah, and going back, no, yung pag tinitingnan mo yung sarili mo nung high school ka,
tsaka yung mga dinaanan mo, no? Ano yung feelings mo? Actually, when I turned to college, parang gusto kong bumalik ng high school. Promise. And- Okay, before na pag-usapan natin ng college, let's have this beautiful song muna, Yeah, no? yeah. So, natapos na tayo dun sa chapter ng life mo ng high school. So, sa ating mga viewers dyan, sa ating mga listeners, sana marami tayong natututunan kay Nolan Nico Guevara na SK chairman ngayon ng Santa Ursula, na dati lang na nasa lowest section. Nasa laylayan. Pinaka-last section po kami, no? Pero, I am lucky to be on the last section. yes. Okay, so mag-music muna tayo. Let's listen to She Bangs. This is a favorite of Ludwig Sanglaw.
Ma'am Susan Ginto Serrano. This is your favorite song. Enjoy listening and dancing with the ABBA. Friday night and the lights are low, looking out for a place to go, where they play the right music, getting in the swing. You come to look for a king. Anybody could be that guy. Night is young and the music's high. With a bit of rock music, everything's fine. You're in the mood for a dance. And when you get the chance, you are the dancing queen. Young and sweet, only 17. Dancing queen, feel the beat from the tambourine. You can dance, you can jive, having the time of your life. See that girl, watch that scene, digging the dancing queen. You're a teasy turning on, leave him burning and then you're gone. Looking out for another, anyone will do. You're in the mood for a dance. And when you get the chance, you are the dancing queen. Young and sweet, only 17. Dancing queen, feel the beat from the tambourine. You can dance, you can jive, having the time of your life. See that girl, watch that scene, digging the dancing queen. Digging the dancing Radyo Guagua FM. Yes! Okay. So, dito na lang po ako sa YouTube nag-live. Alright. So, babasahin ko po yung ating mga live chat dito. Sabi po ni Ma'am Luda Dural, anong tawag dito? Sabi niya, hello po, Doc. Sabi niya, and to everyone, masayang hapon po. Sa ating lahat, God bless us, sabi niya. And lahat po ng winners, no? Lahat po ng winners ng Toblerone and tray of eggs, nandito na po sa ating station, okay? So, pakikuha na lang po yung ating mga winners dyan. Sino nga ba sila kasi? Si Christine Vergara, si Richard Santos, Kenneth Malyari, and yung tray eggs kay Becca Alberto at kay John Christian Kubakob. So, maraming salamat po, Ma'am Lu. Yan, no? Sabi niya, congrats sa mga nanalo. Okay. So, hindi po ako makaano sa ating FB live at medyo hindi ko naintindihan anong yun nangyayari dito sa mundo. Alright? And, yan, senior po natin kay Ma'am Susan Serrano. Yan, my favorite. Sabi niya dun sa
dun sa Dancing Queen. Favorite ni Ma'am, ni Ma'am Susan Ginto Serrano. Sabi niya, thank you, Ma'am Ning. Yan, sarap ng feeling, galaw-galaw. Yes, a very hot afternoon to everyone. Salamat din at ang Neji. Okay? Okay. Anong tawag dito? So, going back sa ating bisita ngayon na si Nolan Nico. Yan, tawag natin sa kanya noon ay Lennon eh. Oo, Binabaligtad natin. Lennon. So, tapos na yung ating high school life. Let's go to college. Palagay mo ba naman ay nakaagapay ka sa bagay, naka-graduate ka? Yan, kwento mo naman yung college life mo. Ayun, just like what I've said, when I was on college, parang na-miss ko yung high school. Kasi, college is a very serious stage of life. Kasi, dun mo malalaman yung, dun mo pag-iigihan eh. Dun ka ma-excite na graduate eh. Oo. Dun mo pagsisikapan para makatapos ka na eh. Last step na lang yun eh. And then, unlike before when I was on high school, medyo may chill life pa eh. Meron pang nakakapag sing-along pa tayo sa classroom. Yes. Nakakapag praise and worship pa tayo noon, di ba? Naglalaro pa tayo. Yeah, we have a lot of games pero nung college, I just missed being a young boy na ini-enjoy yung life. Pero Yung actually, mga, meron yung naman... mga teachers mo sa college, kamukha ba ng high school na ka-vibes mo sila? Yeah. Kasi para akong na-train na parang kung paano makipag-relation sa mga teachers. Actually, they're good also. They taught us how to just like you. Ang babait nila and I am lucky kasi I'm using the talent that I've learned on when I was on high school nung college. Kasi every year, every section and every year level, like yung mga fourth year, nag-i-event yan every week. Sa mga event management, ganon. And I'm using what I've learned on high school na mag-hosting, ganon. So, luckily, meron akong sideline weekly sa mga students. Napapakinabangan ko yung mga naging ko nung high school. Yeah. Ayun. Pareho tayo may sideline. And I was lucky Parang na sa akin mo yata narinig yun, no? Sideline sa college. kung hindi ka magsa-sideline, hindi ka magso-survive, promise. Yes, oo. Di ba yung magulang mo ay ano bang trabaho niya sa abroad? Yeah, he was, Overseas si tatay, Si pero si father. nanay nasa bahay lang, Yeah, di ba? Ano ba yung trabaho ni tatay sa abroad? nagdi-design siya ng mga, parang dito sa Betis, yung wood yung wood carving. nagdi-design siya Kaso, ng mga furnitures. Nagdi-design siya ng mga furniture. Paano naman yung halimbawa yung sweldo niya, kumakasya ba or what? Kasi sinasabi mo na nagsa-sideline ka sa college. Actually, I was helping myself too nung college. Kasi nakakahiya din eh. Nakakahiya din, baon. Kasi my course was very, Kaya ako tinanong yan, Nols, kasi yung mga estudyante, akala nila yung mga magulang nila na nasa abroad ay enjoy, No, they're mayaman, ganyan. Hindi namumulot ng pera. Wala silang pakialam sa magulang. Kaya tinatanong ko sa'yo, nung ikaw ang nag-aaral. Actually, I worked nung college ako. Kaya ko ba, sabi ko. Yun, wait lang medyo nagiging emotional ako dito That is natural. Kaya nga, nandiyan ka to serve as an inspiration sa mga kabataan. Naging working student ako nung first year high school hanggang second year college, I'm sorry. College. I was the Jollibee crew and I'm hosting a Party Kids. So, dun ako nahasa sa mga hosting. And then, nag-stop ako nung after 2 years, third year college. Dun naman ako, luckily, on God's way, si Lord naman yung naging daan para gamitin ko yung hosting ko and pagka-choreography.
ayun, yun nga, yung sinabi ko kanina na every event ng mga fourth year students, ako yung kinukuha nila regularly. So nabanggit mo yung isang fast food dito na tumanggap sa iyo bilang trabaho. 'Di ba noon parang yung mga fast foods dito tsaka yung mga ibang establishments natin tumatanggap ng mga students, 'di ba? Yeah, Ngayon, they tumatanggap pa ba sila ngayon? Hindi ko Parang lang hindi alam. na, no? Actually, Hindi yung ginawa sa akin is a regular crew ako before, then they used to transfer me na as a seeds. Seeds yung tawag nila. Yung sahod mo diretso sa school. Oo. Ganun. So, yun ang isa pang ano natin ngayon panawagan natin na sana ibalik ng mga establishments dito yung pagtangkilik sa mga working Working students, students. no? Ayan, kagaya mo, may natulungan ng fast food na ano na yon at natulungan kanya sa yung pag-aaral, no? Okay, so sana yung mga nakikinig dyan sa labas na mga establishments natin, hindi lang dito sa Around Plaza, but the whole Guagua, kasi marami Ang dami tayong nating establishment dito sa Tsaka Guagua. marami tayong mga estudyante na gustong makatapos ng college, no? Sobra. Oo, sana kunin nila ulit yung mga Working estudyante. student. It's a big help for them, promise. Yeah. Batiin muna natin dito I think si Sir Rolly ito Renato 9745, sabi niya, hello Maya Pakaurasan kay Kamamning at kay Kambisita. Wow. Hello po, Ne? Maya Pakaurasan po. Yes, 11:30 kanunin bengi ka rin keng LA. Way Sir Rolly ni Sir Rolly. Hello, good afternoon. Ay, good evening kaya ka Sir Rolly. Yan, mag-YouTube tangin nila taking FB. So kanina kayo mong YouTube mag-chat. Kwantin dyan ng milyari keng FB. Okay? So ito po yung ating bisita, si Nolan Nico Guevara na SK Chairman ng Santa Ursula po, na kaya ko siya gines ay para magsilbing inspirasyon sa ating mga kabataan ngayon. Okay. So, nung nag-aaral ka, yun ang naging experience mo, naging working student ka despite of na si tatay ay nasa abroad. Nakakahiya din kasi nakakahiya din na sila na lang lagi. Kaya medyo para lumuwag-luwag naman, ayaw mo naman maging pagbigat. Why don't you work on your own para malampasan mo yung gusto mong gawin sa buhay? Anong pwede mong sabihin sa mga kabataan natin ngayon na nakaasa-asa lagi? Try nyong mag-work. Hindi. Try to think na hindi lahat ng mga na ibibigay ng mga pamilya natin or yung mga parents natin is galing sa wala lang. Galing yan sa mga pawis nila at dugo. Hindi nila pinagpupulot yan. Pinaghihirapan nila yan. Kaya spend well and para naman makaluwang at makatulong din sa kanila, make move. Lalo na ngayon, uso yung mga online selling. Why don't you try to do business or do things for you to help yourself and to finish what you want to finish? Yeah, at saka meron akong estudyante na encoder daw siya no? Pwede nilang gawin yon, pasukin na trabaho kesa sa games lang yung May mga ngayon may mga online ngayon kesa mga sa online na trabaho. Actually, no? mas malakas pa nga yun, di ba? Okay, so binabati po natin si Cynthia Cañas Bacani. She's watching there in Natividad, Guagua, Pampanga. Yan. Hello po. Hello, Cynthia Cañas Bacani, and to your family. Maya pagat panapon keka. Okay? And then, ngayon, darako na tayo sa ating present time. Ano ka ngayon, Nolen? Luckily, I was the currently SK chairperson of Barangay Santa Ursula, and ayun, it was very challenging for us kasi nasakto kami sa pandemic. Bakit mo pinasok yan? Actually, I don't have any idea bakit ako nandito ngayon. As an SK, hindi. I don't see myself as a politician. Hanggang ngayon, hindi ako makapaniwala. Pero, siguro, to tell you honestly, I na-push lang ako. But, hinarang ko yung sarili ko. Kasi, I don't see myself as a politician talaga. Pero, one time, nung nasa, na kami, filing of candidacy, umurong ako, and tinakasan ko yung, actually, yung kasama ko yung tita ko. Tinakasan ko yung tita ko, umuwi ako kasi ayaw niyang ibigay yung pitaka nun Then I just have siguro mga 10 pesos, sakto pa uwi ng bahay, pamasahe. And then,
siguro God gave me a sign na nakita ko yung matandang nagkakarito na babae. And he was, very old na. And then, knowing na wala akong dalang pera, Binigay mo. actually 10 pesos lang yung dala ko, pamasahe ko pa yun. Though may sukli akong 2 pesos noon kasi 8 yung pamasahe. Wala akong mabigay, pero bumaba ako. Hindi ko alam kung anong iniisip ko noon. Tapos, pagkababa ko, wala naman ako mabigay sa kanya, kundi 2 piso lang, nahiya pa ako. So, hindi ko na binigay. Ang ginawa ko, I think this is a realization. If I do have the responsibility to help, and if I do have the money to assist for those who are in need, parang sign na yun eh. Yung binigay na sign. During that time, bumalik ako dito, tita, sulong na natin to. Mag-go ako. God gave me a sign para ituloy to. Wow. During that time talaga na-bless ako. And then, luckily nung na-elect ako, binalikan ko yung matanda. And then, hindi niya alam kung bakit ako nagpapasalamat sa kanya kasi ako yung nagbigay eh. Basta, Lola, thank you so much. So, nung binalikan mo yung matanda, may dala-dala ka na sa kanya. Oo, yun ako bumawi. Kasi, siya yung maging reason bakit ako nakakatulong ngayon sa tao eh. Yes, very good. Actually, Nols, ang sabihin ko sa'yo, observe mo yung yung calling mo sa Diyos. No? So, it is not merely a politician, kundi yan ang sinasabi mo na para makatulong ka. No? Malay mo, pagdating ng panahon na anak ay maging isa kang public servant. Yan. Gusto ko Actually, yun. public servant ka na ngayon eh. Public Pero maging isang malinis ka. Good governance At, tayo. yes, good governance, no? Actually, ayan, nandito ako lagi, no? na maggagabay sa inyo. Yeah. Kamukha, sabi ko nga yung kinukwento kong isang naging municipal councilor natin na nung nasa DILG ako ay ate ang tawag nila sa akin. So, nung minsan na may narinig akong reklamo na against sa kanya, talagang pinuntahan ko siya at pinagsabihan ko. Sabi ko, tandanan mo at tsukakin para magsilbi. Ali para ikang silbihan. Tama. So, darating ang panahon, Nols, kahit na ikaw pa ang maging mayor o kung sino ka man sa gobyerno, as long as na malakas si Ma'am Ning, no? Paghandaan mo na yung sasabihin kong yun. I don't see myself doing bad on the position naman eh. Ilugarda ka. Ibilid na ka kita. Diyan mo kong Maya pa oras. Benanda kang Maya Paworas. Actually, itang politisyan na ito, nabalo nung nining panausan na kanita kini munisipyo. Abe, Ate Rosana, pelim ko niyang inaus na bala, magpasaklolo yang Ate Rosana. Sabi ko, nakanino-ninong ausan, sabi ko, makanyaning miras ka na ako at reliable source siya, uling ikoya mo Jimmy, yang may nyalita ka na ako, magbabay, Tito Jimmy, Daddy Kenny. Ala na kanda kala sasabihan ka na ako, sabi ko makanya. Samasan mo yung kekang pamanyilbing balen. Okay? So, eto po, no, yung ating mga future politicians of Guagua po, na naging estudyante po natin. Okay? So, sabi ko nga, kahit na sino ka pa, actually, kahit na si Mikey Arroyo, no? si Congressman Mikey Arroyo, minsan ko na rin pinagsabihan yan, no? Anak-anak, talagang ikaw nakantapang mapnamupin, mabiyeko pa yan. Pero, siyempre, sa gabay ng Diyos, alam naman nila yon, no? Na tayo'y isang makadiyos na tao at ang Diyos ang nagpoprotekta sa akin, no? Ano lang naman ang tawag dito, kino-correct lang naman natin yung dapat i-correct sa mga pag-uugali, no, ng mga tao. So, ninano ko pang meging mestra nung emo ituro. Tama. So, ita mo pong mestra, yun na nga we are persons in authority. May karapatan po tayong magturo-turuan yung mga tao kung ano po ba yung mga nararapat nilang gawin. Yun. Kaya nga lang, itamupin, siguraduhan mong malinis ka naman. Tama. Yes. At siguro naman kareng meging estudyante ko lang makasabing na Ma'am Romar memul sayang kanin. Alala nga sabing makanita na sigurado isong atin tamong inawad at intang itapal keng classroom, di ba? At
at dakal kata naman na aso pa na estudyante anyang face to face pa ne. Okay, so yan po si Nolan Nico Guevara. Siya ay isang SK ngayon at eto na nga yung sinasabi ko sa inyo na ang kabataan, siya ang Pag-asa ng bayan. correct, pag-asa ng bayan. Nakikita mo na ba ngayon? Di ba nakikita mo ngayon na ikaw I am experiencing. ay isang pag-asa ng bayan. Hopefully. No? Yes. No, sana ding hanggang politiko linabos lang ang kang Ma'am Romwar. Wapin eh. Ot kaya retang meging mestrada, mestruda rin nga limang politiko ne. Manyalita ko po nung ating kayo po nga kakitemas ang tingkare nga estudyante po. Ne po, ituro tala po. Ne po, ako masyado nga tuturo rin nga liwa. Lingi ako no man po di na lang ka na ako. Ako la ka vibes, ako la ka na no. Ne, pero reta pong di na lang king gamat ko ne. Pota, makotong ya ka na, sumekibat siya na masanting. Okay, yan po si Ma'am Ni. Alright, let's have this song first, na paborito ni Ma'am Lu Dadoral mo. Yan, naging teacher mo rin siya, no? Ma'am Lu. Skyline Pigeon. Turn me loose from your hand. Let me fly to distant lands, over green fields, trees and mountains, flowers and forest fountains. Home along the lanes of the skyway, for this dark and lonely room projects a shadow cast in gloom, and my eyes are mirrors of the world outside, thinking of ways that the wind can turn the tide, and these shadows turn from purple into gray, for just this skyline pigeon dreaming of the open, waiting for the day that he can spread his wings and fly away again. Fly away, skyline pigeon, fly towards the dreams you left so very far behind. Fly away, skyline pigeon, fly towards the dreams you left so very far behind. Let me wake up in the morning to the smell of new mown hay, to laugh and cry, to live and die in the brightness of my day. I wanna hear the pealing bells of distant churches sing, but most of all, please free me from this aching metal ring, and open out this cage towards the sun, for just this skyline pigeon dreaming of the open, waiting for the day that he can spread his wings and fly away again. Fly away, skyline pigeon, fly towards the dreams you left so very far behind. Fly away,
listening to this beautiful song coming from Jose Marie Chan, A Love to Last a Lifetime. We're all just merely passing through, doing what we can do in our lifetime. We have more than one adventure to take, more than one dream to make in our lifetime. As for me, there's only one dream, and that's to love you, my love, with a love to last a lifetime. We're fools, we'd sometimes do crazy things, and our hearts would take wings like a sparrow. But that's life, we'll take each day as it comes, never leaving the crumbs for the morrow. As for me, all of my days I will spend them all with you, loving you with love to last a lifetime. If we all could leave something lasting behind to be remembered by, just a song from me, and then at least I would have tried. I agree, it's not so much what we have as how we use what we have in our lifetime. 30 years is worth 102. It's really what we can do in our lifetime. Oh, my love, I would give for as long as I may live, with a love, true love to last a lifetime. Okay, let's come back with Pamilyang Kapampangan still. This is your DJ Ma'am Ning with Nolan Nico Guevara, the SK of Santa Ursula. Hello po. Yes, and basantala pa rin nga tsuking screen tamo. So, galing kay Kimi Gatos Lumanog. Yan, good afternoon sa iyo. Watching from Siran, Guagua. Mega shout out, madam. So, hello. Yan, Kimi Gatos Lumanog. Okay? And then, coming from Alona Canlas, good day po, watching from San Pablo, Guagua. Yan. So, maya pagat panapon, Maya paggat panapon kay Alona Canlas at saka kang Kimi Gatus Lumanog there in Siran. And nanong sinabi ng Sir Rolly, maya pagkaorasan, sabi niya, kaya kayo nga dua, Ma'am Ning, may katagal ko pa, oy, ni oras kaya ni 11:50 na nimbengi, taga LA ni Knowles. Kalawat na naman. Hello po. Yes, and nano pang kening YouTube tam naman na dodwa tam lalaw. So sabi ni Sir Rolly, ustu kapin Ma'am Ning terror arapen apo ko Marianong garapon. And from Ma'am Susan Serrano, nagkakalayo ang mga favorites namin ni Ma'am Lu High School. Sabi niya, favorite song is Skyline Pigeon. And theme song miya po yan ding Dabarkas ko, Ma'am Ning, sabi niya, Salem. Miss you all, my friends. Yan. Sino na makay mga Salem na to? Dati Anings, Anings ngayon, Salem naman. So, to all these Salem, the friends of Ma'am Susan Ginto Serrano, hello po sa inyong lahat. Pinapahatid po sa inyo ni Ma'am Susan. Okay, sabi ng Sir Rolly Songko Knowles, map na mo, eda ka mestre. Pulahiya, Marianong garapon. Ay, nako, Sir Rolly, nandisnan mo ko mong face to face. My goodness, ne? Pero, andyang terror ko, andyang dragon ko.
Oh, they used to call you Dragon. Ay, kaklase Brian kanita. Halika. Ahead kami. Ahead kayo ang Brian. Mamulangita nga na kayo at suya ketang tulid na ning office tamo, potang ikit na nako. Mga kababayan! Andiyan na ang dragon! Kaya ba't hanggang anak kanito, mamulayin o ka rin rooms na. Manyalikot na o ka rin rooms na. Talaga. Pero kahit na po ganyan, si Ma'am Ning, ayan po ang ating mga produkto, no? Mga disiplinadong bata, mga matagumpay na bata. Ayan. Okay? So, it's 3:52. Let's talk of mandatory military service. So, as an SK, no? Bilang isang kabataan, ano ba ang iyong pananaw dito, Nols? Actually, nung narinig ko yung mandatory military service na inoffer ni Sara Duterte, aspirant for Vice President of the Philippines, actually, I am pro. Kasi, ma'am, if nag-18 sila, di ba? 18 years old, then they're going to conduct mandatory military service. Actually, makakatulong siya sa mga kabataan. Especially, they are going to learn how to defend themselves, to do public service, to do, when it comes to disaster, mapapakinabangan natin. And, malalaman nila yung kung ano yung batas. Tama. Mamumulat sila kung ano yung mga bawal, kung ano yung dapat sundin, kung ano yung mga dapat gawin. Kasi it will help a lot para mamulat yung mga kabataan kung anong kailangan nilang malaman sa gobyerno. Magiging aware sila about the ideas of how the government protect the Philippines to do the different kinds of protocols, yung mga rules ng government. Sila mismo makaka-experience nun. Madidisiplina sila. Not just sa bahay. It will help kung meron tayong mandatory military, what do you call that one? Meron tayong military service na mandatory. Ako, okay ako doon. Kasi nagawa na ng if I'm not mistaken, North and North Korea and Italy. And it was good. Maganda yung naging resulta. Okay sa'yo ang military service na to? Kung magiging dahilan to para mamulat yung mga kabataan. Actually, kasi ang fear ng mga parents ay baka daw yung training mabigat, no? O isabak daw sila sa gyera, ganyan. Actually, it's a preparedness for war. Pero hopefully wala naman. Kasi wala naman tayong kaaway na ibang bansa. Meron. Binubuli tayo ng China. China, oo nga pala. No? Pero they're still friends pa naman eh. And wala naman yung talagang agwatan na malaki eh. Hindi pa ganun eh. Pero it's a preparedness also for war. Nakakatakot lang is baka ma-experience natin yung war. And kung ma-experience natin yon, we're ready kasi nakapag-train na sila. Yes, tama yan. Prepared tayo. Kaysa sa nakatambay ka lang and then you're just going to wait for the bomb to fall on your house. Diba? Wala kang gagawin. At least you're ready. Hello, bomb. Hello. Welcome. Boom. No? Yes. So, actually talaga, and even in the NSTP, nung nagtuturo ako ng NSTP, talagang tinuro ko yan according to the law. No? At sabi ng mga estudyante, ma'am, sabi nila, makanyan niya pala yung NSTP. Makabatas siya pala, mo kabud mamalis kendalan. Ne? O yan pa ne, kareng hanggang college professors ken natatalan NSTP. Ituro tayo po ing batas karenganak. Bang kanita po, mika sense of nationalism lareng anak. Ne? Nanungnu ka rin, ela kabud mamalis dalan, tata ng BBS sabon. Yes, ne? Magpaspaso. Yes, tutoy to. I experienced ko yun, ma'am. And then, may pa-question ka, is this a subject? Did I learn something from NSTP? Yes. I'm asking myself, makantaya pala itang NSTP. No, sana aliya maging makantay itang NSTP. Sayang nenda, kaya estudyante ng NSTP. Actually, nyan ding estudyante ko talagang
Actually, yung klase ko is 7:30. Pero chulo, daratang lan kasi excited lang abalude ing batas. Kami mo kabud-kabudan nano panyatan. Kasi just like in high school, tatanan ko kasi kareng anak talaga itang lugod. Lugod kem balen. Lugod kem bansa. Aliwa itang kailangan da kapangutusan nung magumpisa kayong disiplina. Ne? Biruin mo at nang karakalabasurahan manugse ka keng lapag-lapag makanyang keng plaza ng karakalabasurahan. Candy, upos sigarilyo. Putang kay manugsela keng tabalot makanyan la rin tao po tayo la dinalan proper NSTP. Neto ko rin yung dinalan proper NSTV pero ako gawayan na. Excuse po. Yes, ako pamulsa ko yung kana akong kain. No, alimbawa, pibalatan niyang candy. Pamulsa ko yan. Nano man yung pibalatan na basurang kinreate ko. Malaos miuli pa balay itong basura ko. Bibili ko kem bag ko. At saka alimbawa, king classroom, gulwandorem bangko. I see to it na bayo lang magsila koreng anak, ibalik do ken lugar din bangkuda. Talagang din anak magululay. Dutong la pakanta na ma'am. Yes, magulula rin anak Diyan ken college. Makanyan lang magululas lukluk lang nung nukar na boring lukluk Pero I see to it na after na ning klase, malinis yung classroom na lakwanda. So, iita mo sanang mestra, ita mong pengari, kayan tamo ka rin anak yan. Aliwa mo itang kabuda, iyasa mo keng mestra, iyasa mo keng gobyerno. Mika disiplina talaga. And this mandatory military service, may itong iya po yan, ing panga-disiplina da rin kaya katamong kabataan. Ita mong pamangising maranon, nano lang oras migising. It will a big help. Keng online class, in klase mo, 9:30, to give them time na mandilo, migising makanyan. Hay, potangakit mula nols, makakirala po. Diyos mio, korason, akit mula, magalmusala pa. Ma'am, magalmusala na. Gini ka pa, mamangan na ka. Branch na yan ma'am. Yes. Alang pong disiplina. So, iini pong mandatory military service, mo po kabuditang magmarcha, la rin anak po. Kabud makanita nung miturwanan lang disiplina rin anak po. Actually, nung alimbawa, training na la. Actually, kayang training, pwede na ka mampayaling kaya karetang aliwang isong isipan nung abos wanda na kamo. At hindi ka manasbuk para manyalita. Diba? Sigurado naman natin yung law, atin yung way para atin yung exemption, atin yung like pwedeng mag-render service like detang PWDs, detang unable to do that kay. Ini pa sana nung malyari yung mandatory ngayon sana naman din professors magilang alerto. Na the moment na mika changes keng behavior, keng itsura na ning anak, lalo na nung may kapagsalita yung anak na makanining malalyari ken training, dapat kumilos na yung professor naman bilang protection ka rin anak. Tama? Psychologically test dapat na. Kalupan na mo anyang high school kayo or andyang yan talagang pinrotektahan da kayo. Ako makipate. Kayo may papate, kayo mo. May kakapatad kayo. Diba? So, nung ating makipate kayo, sabihan nyo ka na akong bala karela. So, dapat din kaya katamang professors, makanyan lasana. Kasi mo aywas na rin aliwang anak, detang seniors. Medyo mayabang-yabang Oy, ting katatakutan da rin kay kanya, rempengari niya, burini. Potaken training, ihasing dala, pamalupalwan dala. Actually, mo naman po ala ko kareng pengari itong makanta kasi alata pa naman before na makanta, so atin lang insight na baka makantini, baka makanyan. Even nga po tang ating kagagawan masanting atin la pa nga sasabing matsura. Tamo lako itang judgment da ring parents lalo na anak dala. Pero sana naman maliwanagan la kung ano niya talaga itang mandatory military training. Ako kanita yating mongele dinalan lang ROTC din I just don't know Jimmy nung dinalan niyang ROTC keng college. Mumunta ako keng Dabso at pakilala ko nung nino ako bang kanita rening nung nino mang
Pilatong mayabang-yabang ka rin. Ne? Ede pwedeng galon, ede pwedeng panasakitan, nga nakuling talagang balo mo na. Balo mo na, yak makanano kung protection ka rin anak. Ne? So, at yung mo naman kaya katamong pengari, ne po, palto tamo na kaluguran tala rin anak ka rin, at alang nino man pwedeng manyakit ka rin anak ka rin. Ne? Nung training, padulang-dulang king burak, yes, why not? Actually, tingmakanta high school, di ba? Oo. SSG. Datang yung panahon, maging makanita ta talaga, nano, may babarilan ken, tala-talakad ka, model ka. Oh, time out. Ali, gumapang ka. Tama? Diyos mio. You have to survive for yourself. Alang-alang pa mga, nalangasaling pa mga, nanggawan mo, ka mga bulong. Sabi ko na, di ba, kinuwento ko na kaya kayo, yung mantong kong obra keng Manila, ala ko nga pang, danupang ko, kinangwa kong kay, tulod mangga, yung pengang ko keng Manila. Bang kanita mo, itang danop ko, maibsan. Wow, no ka rin kuha balo yan, anyang mag-CAT kong high school. Ne? So, ring anak, may kaparalan lang, makanano lang dumanop. No? Actually, yan tuturo kong NSTP, tiro ko lang mananaman de nga anak, nanong tenam da, ating ngokra, ating talong, ating kamatis, ita nga papangan, ne? Nyapin ka rin ka na akong evaluation, she made us a farmer, ada. Naman po matsurang kahit naman matsurang comment from the students, she made us a farmer. Ne? Okay, ba't nanita Nols, ko balo, mitok ng biglaing klase. May ka-pandemic na. Ne? So, ito, meging kay mandatory kaya katamo ing tanam kaya rin bale-bale tamo uling may kasakit tamo kaya pamangan last year. Ne? So, diyan ako muna man ating kung tanaman okra nano kaya bale. Ne? So, etamo po pikakatakutan ining mandatory military service sa ini ne po. Actually, may kadisiplina la rin anak. And meron pang subsidy ito O, nanumburi mo, inganak, pagod niya makatambay, alayan silbi. Alayan silbi kayong pamilya, alayan silbi kayong society. Ne? Whereas, nung lungobya kayaning military service sa ini, atin yung subsidy, tanggap yung certain amount from the government. May kapakinabang niya kayong gobyerno. Ne? Actually, it is just a matter of faith. Ne? Nuka rin ka man, dasnan na kaning kamatayan If you're already time. Nung oras mo na talaga. Ne? Ita mo, siguro, it is a tragic end to so many. Akakit da, nung halimbawa, sinabak do keng gera, mika gera, metela keng gera. Pero ako ko pang proud. Proud ko po. Ang mamatay ng dahil sa'yo. I was teaching that also, diba? Diba? It's ma-proud nung at least matira man paglaban ming bansa mo. Correct. No, ang mamatay ng dahil sa'yo. O hindi pa problema uling no ata makarandam national anthem deng anak deng kabataan. Anyapin itang lugod keng bansa mawawala no. Puro namon lugod keng computer games. Online scrolling. Yes. Shopee. No, may overtime ta pero nevertheless masanting yung topic ta so sana ring pengari elarugo mitatakutan kening mandatory military service sa kakayan na ning kay katamong aspirant na isara naman po ken daralan may isara oning kaya po ini debate ya talaga debate ya king FB ng karakala pro ng karakala cons mostly ring cons tatakot lang kung isabak sa gera ang anak mo adang makanya bay ako naman sabi ko proud ko kay sakit ang matayeng anak ko nga lang kwento matayeng anak kong drug addict matayeng anak kong tambaya mo di ba? So sabi nga, ang mamatay ng dahil sa'yo, mas manyaman sigurong matayay ing anak mo, matayay meto nga taong maglingkod keng kayang bansa, keng kayang bayan. Kek na bang nanay ng gobyerno. Yes, at tinyang correct. ayang bagking kaya. At saka, for those family na alipa aware ko na ni itang mandatory military training, try tayo pong
pag-aralan sa atin tayo po na kung makanano yung makanayon at manayon na epekto king kaya katamong bansa. Alimu kabuditang isipan tamong matsura na ating malyaring makanyan. Isipan tamo po itang kung nanong manayon na apalata mo ketang mandatory training. Yes, at saka above all, di ba, love God, love your country, love your family. Actually, pangatluya pa yung family. Set aside yung family. Yes, keng public servant. Di ba? Bayan muna bago sarili. Tama. Tama? Oh. So, sa atin naman mga Kristiyano, Diyos, bansa, pamilya. O, pangatluya pa yung pamilya talaga yan eh. So, sa ating mga nakikinig dyan, Diyos ko, pangatapang da rin yan. O, rem produkto tamo. Po, megmana ko naman karetang mestra ako kasi. Karetang minuna akong mestra. Nangini, papamana ko naman karemegi kong estudyante. Makanyan man, nanurugong penyabi da rin kaya katamong kaya. Basan tala pa mo, po. Set aside lahat. Ay, Diyos mio. Nanong sinabi na kene, pota kaling mangkula igrit deng staff mo den technical support maya pa ka orasan karela pa si Bayo anak kapaningatan na ng Sir Rolly Songkone at keng kayang pinsan sa aming pinsan si Dr. Rufino Nick daw at kayang family yan. And coming from Ponis Kinawo, sino ba to? Ito ba yung kayang ito ba yung pangalan niya talaga? Ponis Kinawo. Watching from South Sudan. I'm Ponis Kinawo. Have a blessed day. Wow! From Sudan! South Sudan! Hello! Hello, Ponis Kinawo. I hope I pronounce your name properly. Okay, so hello, good afternoon. It's afternoon in the Philippines. I just don't know there in South Sudan. A good day to you. Thank you for watching Ponis Kinawo. And from Sir Rolly Songko again, uling inkebyas na naning estudyante ken pa mag-aral dalan ng ingdelwan na and nobody can take away what he or she learned from school. Tama. Yes, totoo yan. Alright, nano pa po. Aru at daka na naman kareng. Pengorek na nako na naman pong Sir Rolly kareng kana akong Kapampangan. Okay. And coming from Mira Pineda, I just don't know who's this. Sabi niya, hi, Mr. Nolan. She was my classmate in college. Hello, happy listening. Yes, and happy watching Mira Pineda. Na ano pang sinabi ng Ma'am Dadural Kenny? Ay, Ma'am Serrano, sabi niya, ay, ala ng tambay sigurado kanita. Mag-render langan po niya, ma'am. And sabi ni Ma'am Lu, dapat alam nila kung ano ang tama at mali, tamang disiplina na may kaalaman sa batas ng ating bansa upang hindi maligaw ang mga kabataan sa kanilang mga ginagawa at alam nila ang patutunguhan niya. So, ingat lagi daw, okay? So, it's 4:10. We were megkaswelo kaya pong may pagkwentong Nolan. So, dakal salamat kay Kanols. Thank you so much, ma'am. Kenneth Malyari. Ito yung Toblerone mo. Ayan. Lika rito para makita naman na binigay ko sa inyo. Baka akala nila kinain ko. Ayan. May Toblerone po si Kenneth Malyari. Lika dito na. Yan. Yung seseta mo pong metong a technical man. Okay, pasalamat ka na kang Ma'am Lu Dadural. Thank you po, ma'am. Ma'am Lu. Ma'am Lu, thank you po. Yan, okay. And of course, sa ating bisita, kahit papaano, thank you so much, Nols. Ay, Yan thank ang you token po. mo sa Wow. akin. Hindi Yan. ako nakapagdala ng akin. Di, okay Babalik na lang ako. Oo, ito yung Ay, plastic mo thank na. you po. Yan. Thank you so Yan. much. So, maraming salamat sa iyo, Nols. Thank you so much, ma'am. Yan. It's my pleasure din po na makasama kayo ngayong hapon na to. At, Your message, final message ma-share to the natin. people. Sa lahat po ng tagapagkinig ng ating estasyon sa 99.9 FM Radio Guagua, kung ano po yung topic natin, I hope you've learned a lot of lessons and you've learned a lot of knowledge on how to do things for your life, and especially to our topic nung sa mandatory military service. Take time po sa mga family natin na hindi aware, take time to read, take time to research, to search, or take time to know what is the
mandatory military service. It will be a good health for our country, not just for our country but also for every individual who's going to take it po. And yun, thank you so much for listening and thank you so much for inviting me here Yeah, today you're po, ma'am. welcome. Maraming. I really miss you so much. I want to hug you later. Hindi, magkakaroon tayo ng reunion kapag nag-face-to-face na. Yeah, Kinokontak please. ko yung ating mga dancers. Yan, sina Carla. Si Yan. Carla, she Yeah. was on already Canada. Oh, no, malay mo, uwi siya Uwi, rito. hopefully. No? Makikita nyo po ulit ang aming mga dancers dito. Hello, sis, come here. Come on, show your face here. Ito po, kasama ko po ang aking prinsesa, ang aming prinsesa, no? Ng aming family, si Ses. Bunso. Yan, alisin mo yung ano mo. Alisin mo yung, yan. Say hello. Hello po. Yan, isa po nating dancer din dito sa Guagua yan, okay? Na pinapanood nyo po dito sa plaza. So, once again po, sana po nakatulong po ang ating program na Pamilyang Kapampangan na naging, anong tawag dito, naliwanagan po kayo sa mandatory military service na ito, na kung saan ay makikinabang po ang ating bansa at makikinabang din ang ating family dahil po hindi naman basta-bastang papasok sila dyan. Meron po silang subsidy. Yan. So, kesa po nakatambay yung bata, kung ano-anong ginagawa nila, po, i-offer po natin sila sa ating bansa. Yan. Po. Okay, ano pa nga ba yung dapat kong sabihin? Nag-memory lapse yata ako. Alright. So, ito po si DJ Ma'am ninyo. Nagpapaalam na po na nasobrahan ang ating oras. 13 minutes na po kaming sobra. So, maraming salamat po sa inyong lahat. Kahit po nagka-problema po kami dito sa FB, ito pong ating YouTube ang ating ginamit ngayon. So, siguro sa susunod, ito na rin YouTube ang gagamitin natin para hindi tayo mahirapan. Okay, so sabi po ni Sir Rolly Sangco, have a wonderful day. Maraming salamat po sa inyong lahat. This is your DJ Ma'am Ning at Pamilyang Kapampangan here at 99.9 FM Radyo Guagua, ang istasyon na magmalasakit at lulugot kareng tao. Kaluguran dakongan po. Ay matanda na, sana'y di tayo magbago. Kailanman, nasaan may ito ang pangarap ko. Makuha mo pa kayang ako'y hagdan at yakapin. Hanggang pagtanda natin, nagtatanong lang sa'yo, ako ba kaya ibigin mo? Kung maputi na ang buhok ko. Pagdating ng araw, ang iyong buhok ay puputi na rin. Sabay tayong mangangarap ng nakaraan sa atin. Ang nakalipas ay babalik natin. Ipapaalala ko